Sumali sa ating live stream, i-follow lang ang ating Facebook page at para sa mas marami pang guide, i-search lang ang Master the Basics at ang hero na gusto nyo. Bakit nga ba naging meta si Lolita sa M3? Sa Mobile Legends Guide na ito pag-uusapan natin yung mga skills niya at kung bakit siya ang best counter sa double marksman. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Sa laro na to, Roam Lolita yung gamit ko, kaya ito yung emblem at item build. Mamaya pag-usapan natin kung bakit ito yung tingin kong bagay sa kanya. Pagdating sa laro na to, kung mapapansin nyo yung lineup natin, meron tayong Aldous at Claude. Ibig sabihin, priority natin na mag-late game yung laban na to. Bilang Lolita, hindi tayo ganong kalakas mag-invade, kaya ang priority natin sa early game is i-protect yung jungler natin. Hindi dapat nating hayaang guluhin yung jungler natin ng tank ng kalaban. Kung hindi nag-invade yung kalaban, pwede natin tulungan yung mid lane natin na mag-clear agad para makapag-rotate din siya. Nakamatay ito. Hindi, patayin. Nakuha niya yung yung buhay. Naway na. Makakasurvive na siguro si dyan. Napalow HP na natin yung Hylos kaya tingin ko kaya na ng Aldous mag solo jungle. Ang sunod na dapat natin tignan kapag gumagamit tayo ng Lolita is yung matchup ng laning. Dahil alam kong mahihirapan yung Claude sa Beatrix kaya ito yung lane na tutulungan ko. Hindi natin kailangan patayin yung Beatrix, ang kailangan lang natin is makapag-farm yung Claude. Kapag nahaharas natin yung Beatrix or napapauwi natin siya, mas madaling makakapag-farm yung Claude. At kapag nakuha na ng Claude yung minion wave, ang pwede natin gawin is magbigay ng vision sa jungle ng kalaban. Plano ko lang tingnan kung nasa na yung jungler ng kalaban, ang hindi ko lang in-expect na ganito yung mangyayari. Nandito yung Nandito yung jungler nila. Yung mamatay. Patay. Parehong parehong low HP. Mas pinili ng Hylos ng kalaban na mag-invade kaysa tulungan yung marksman na jungler nila. At dahil nga low HP na siya nung nag-invade siya at nagkaroon pa ng teamfight sa Lito, kaya pareho sila naging low HP nung dumating ako. Medyo na-delay natin yung Granger nila dahil kinailangan nyo umuwi. At dahil pa-open na yung turtle, pwede akong tumulong doon. Pero dahil nga ang priority natin is mapa-late game to, kaya hindi ko priority tumulong muna sa turtle. Mas priority ko sa early game na hindi mahirapan yung Claude natin at makuha niya lahat ng farm. Kahit hindi natin makuha yung early turtle, basta nakakapag-farm yung Aldous at Claude, mananalo pa rin tayo sa late game. Pagdating naman sa skills ni Lolita, ang passive niya kapag hindi tayo tumanggap ng damage within 5 seconds, magkakaroon tayo ng shield. At kapag dumikit yung kakampi natin, magkakaroon din sila ng shield. Ang first skill naman niya, magdadash tayo sa isang location, tapos yung next basic attack natin magdideal ng damage tsaka stun. Yun din yung gagamitin natin para maharas natin yung kalaban. Pagdating naman sa second skill niya, maglalabas siya ng shield tapos mahaharangan niya lahat ng range basic attack tsaka yung mga projectiles. Ang projectiles ay parang mga range basic attack din na galing sa skills. Ilang halimbawa nito is yung ultimate ni Chang, ultimate ni Granger at marami pang iba. Mahaharangan nyo ng shield ng second skill ni Lolita. At kapag pinindot ulit natin yung second skill ni Lolita, maglalabas siya ng energy blast. Kapag mas marami tayong sinalong projectiles at range basic attack, mas malaki yung damage ng second skill. Pagdating naman sa ultimate niya, magkakaroon tayo ng shield tapos magcha-charge for 2 seconds. Maglalabas siya ng triangle sa harap niya at lahat ng nasa loob nun may slow. After 2 seconds, magdideal yun ng damage at stun. Pero habang nagcha-charge, pwede natin ulit pindutin yon para mag-deal lang ng damage. Kapag mas matagal yung charge, mas malaki yung damage. Sa sitwasyon na to, nakafocus na rin sa top lane yung kalaban. Pero dahil nakakapag-farm pa rin yung Claude at Aldous, ibig sabihin pabor pa rin sa atin habang tumatagal yung laban. At para naman hindi ma-maximize ng Beatrix yung pagkuha niya ng gold sa tower, pwede natin gamitin yung second skill para harangan yon. Yun yung isang dahilan kung bakit magandang counter sa mga marksman si Lolita. Dahil nga kaya natin harangan yung mga basic attack nila, kaya ibig sabihin mas mahihirapan sila mag-push or mag-deal ng damage sa kakampi natin. Masyado ako naging aggressive dito kaya napaliit nila yung buhay ko. Pero dahil low HP rin yung tank nila at magiging aggressive pa sila, kaya ito yung nangyari.
Patay, lumapit. Lumapit siya. Bago natin ituloy yung video, gusto ko muna sagutin yung isa sa tanong ng ating viewers. Shoutout sa'yo, Jeloy. Ang tanong niya, nagana ba ang passive ng Oracle pagkakampi mo yung healer? Ito yung isa sa mga nakakalito kung sino ba yung dapat mag-build ng Oracle. Kailangan nyo lang tandaan kung sino ang nag-build ng Oracle, sa kanya lang gagana yon. Kaya ibig sabihin, kahit na yung kakampi mo yung healer, basta meron kang Oracle, gagana yon. Ang hindi lang gagana is kapag nag-build ng Oracle yung healer nyo, hindi tataas yung heal niya sa inyo. Tataas lang yung heal niya sa sarili niya pero hindi sa kakampi. At ikaw, tingin mo ba may mga effect pang nakakalito sa in-game? I-comment mo lang ang iyong tanong at susubukan natin sagutin yan dito. Huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe. Patay yata lahat. Ubus sila. Attack the turtle. Naubos natin sila at dahil open yung turtle kaya dapat kunin rin natin yon. Hindi ko na kailangan magstay pa doon dahil kaya na nilang kunin yon at wala rin kalaban na magko-contest. 5-minute mark na ng game at hindi pa rin nape-pressure yung Aldous tsaka yung Claude natin. At dahil sa top lane pa rin nakafocus yung tank ng kalaban, kaya yun pa rin yung lane na tutulungan natin. Hindi maganda yung set na gagawin ko dito at hindi kami magiging magkasundo ng Claude. Pero dahil nga naka pre-farm siya, kaya ito yung nangyari. Patay yata ako. Bakit ang set ko doon? Pinilit ko abutin yung ano. Nice one. Lakasan ng Claude. Bubuhatin na tayo ng Claude dito. Hindi ko napatama yung ulti ko tapos masyado kong pinilit abutin yung Beatrix. Tingin ko hindi ako mamamatay doon kung tinarget ko na lang din yung Hylos. At dahil nga nakasurvive na si Claude sa early game at kaya niya na mag-farm mag-isa, kaya magsisimula na tayo magbigay ng vision at kumuha ng mga objective. Yan na pala eh. May gano'n naman pala eh. Joke lang. Isa sa pinaka-importanting kailangan gawin kapag gumagamit ng Lolita is yung pagtatago sa bush. Dahil sa medyo matagal yung pag-charge ng ultimate, kaya kailangan hindi tayo nakikita ng kalaban. Patay ka na. Patay ka na. Boom. Wala na, panalo na tayo dito. Lamang na lamang tayo sa late game eh. At dahil napatay ulit natin sila at open yung turtle, kaya dapat kunin na ulit yon. Maliban sa pagsiset gamit yung ultimate, napaka-importante din na ma-maximize natin yung second skill ni Lolita para maprotektahan yung kakampi natin. Kailangan lang natin hanapin yung mga heroes na kaya nating i-block yung damage. Sa laro na to, ang kailangan nating i-block is yung basic attack at skills ni Granger at ng Beatrix. Patay. Saktan siya. Minamatay akong kakampi. Tok lang. Pasok. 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 Sayang nakita ako. Nakita na tayo dyan. Don't worry, my friend. I am your shield. Launch attack. Our turret has been destroyed. Uy, yun lang. Magkaiba kami ng target pero ubus pa rin sila. Wala na, masakit na yung Claude. Turret is under attack. An enemy has been slain. Rocket initiated. Patay mo na. Patay na yan. Isa pa. Spree. Ay, bumalik siya. Nag-out na pala siya. Yun lang. Doon ako nalungkot. Iwan mo na yung tank. Dapat iniwan mo yung tank. Matapang yung tank. Masyado ako naging matapang doon kaya nadamay pa yung Claude sa pagkamatay natin. Open na yung Lord sa sitwasyon na to, kaya kung gusto natin makuha yon, kailangan magbigay tayo ng vision at makapag-set tayo doon. Alas. Attack the Lord. Boom. Yun ang abulin mo. Attack the Lord. Tank yan eh. Attack the Lord. Battle spell. I detest war. Battle spell. Mamamatay ka dyan. Launch
Asan yung core ng kalaban? Ay, patay pala. Don't worry, my friend. I am Boom. your shield. Namatay. An ally has slain. Patay mo na. Pinasok na. A painless lesson is Uy, ako'y also sinipa. Bakit ako? Ako'y sinipa niya. Tank lang ako ah. Ako yung sinipa ng Chu pero pabor sa atin yun dahil tank lang naman ako. Pagdating naman sa item build natin, dahil nga defensive items yung binibili natin, kaya hanggat maaari, more on counter depende kung ano yung damage ng kalaban. Katulad na lang sa laro na to, dahil hindi ko kailangan ng anti-heal, kaya hindi na ako nag-dominance ice. Mas pinili ko na lang yung Antikythera na counter sa Beatrix tsaka sa Granger. Naman yung set na yun. Grabe naman yung set na yun. Huwag kang makailam. Patayin nyo muna yung isa. Ito pa. Aray, aray. Ito pa. Maniac. Yun lang naagaw. KS pa. Nagalit yung Claude. Maaga tayo nakalamang sa laro na to kahit late game yung heroes natin. Kaya kahit 11-minute mark pa lang, nabasag na natin yung third tower nila. Ang problema nga lang, dalawang maling desisyon na naman yung gagawin ko. Don't worry, my friend. I am your shield. Initiate retreat. I detest war. Rocket hammer. Boom. Pasok. Hindi pumasok yung Ruby, sayang. Life Ito will na lang, one pwede day na to. run out of its all. Naiiwan ka na. Joke lang, Chu. Joke lang. Joke lang. Patay ako. Dapat di na ako mabante. Never faced hell before. Sorry, my apologies. Di pa pala kaya patayin yung Hylos. Puno pa rin buhay, Kailangan natin si Claude para mapatay yung Hylos. Ayan na yung bida. Ayan na yung bida. Pasok. Ayan na ang bida. Wala, mahihirapan talaga sila dito sa lineup natin. Maganda yung Alice, ay yung ano, yung Aldous Claude Sakit. Ang sakit na ng Claude natin. I detest war. Attack the Lord. Attack the Lord. Kailangan lang talaga yumaman ng dalawang yun. Lesson is also meaningless. Attack the Lord. Patay isa. Boom. Patay na sa'yo yan. Life will one day run out of its all. Tumitv pa. Tumitv pa yung flood natin. Sarap kasi ng buhay niya eh. Don't worry, my Nakapag-farm siya ng maayos eh. an ally has slain. Push first. Gusto ko basagin to eh. Basagin natin. Makakalabas pa kaya ako pag binasag ko to. A painless lesson is Uy, nakita also ako. meaningless. Back. Request backup. Boom. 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 Ano ang kunat? Ang kunat! Destroy the turret. An ally has been slain. An enemy has been slain. Hindi maganda yung plano ko dun ah. Life will Di one magandang day plano run yun, out ah. of its all. Slain. Bakit ko ba ginawa yun? Sasag. Sasag. Don't worry, my friend. I am. Tapos agad. Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubang gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.